Musta guys, kakagising ko lang. So, lalabas ako para bumili ng prutas. Kasi ubos na yung saging ko. I no longer have banana tsaka mansanas. Tara! So, nandito na tayo sa labas. Maglalakad ako hanggang doon. Medyo malayo. Kakagising ko lang talaga. Medyo late kasi gumagawa ako ng course ngayon sa gabi. Kaya late ako magising. Yan, hindi pa ako naliligo. Hindi pa ako naghihilamos. Starbucks dito guys. Dati madalas akong magturo dito sa Starbucks. Noong in person pa yung mga classes ko. Pero ngayon hindi na. Okay guys, so yan na yung dito guys yung bilihan ng prutas. Pwede ba yung saging at saka apple 150 lang? So tapos na tayong bumili ng prutas. Tawid na tayo ulit guys. Balik na ako sa unit ko. Dito na tayo ulit sa lobby. So ayan yung binili kong saging at saka mansanas. Pumayag si ate 150 lang. 150 lang pera ko eh. So pumayag si ate. She said okay. Pasko na dito. You see? Tada! May Christmas tree na. Alright, so yan guys, akyat na tayo ulit. Balik na tayo sa taas. Papasok na ako. Alright, so nandito na tayo ulit sa unit. Sa umaga, ang ginagawa ko, what I do is naglalakad ako sa labas. That serves as my exercise. So ngayon, gagawa na ako ng smoothie at maya-maya, later on, maliligo na ako. I'm going to shower. At magtuturo na ako dahil may klase ako ng alas 12 ng tanghali. Ito ang unang vlog ko na hindi pa ako naliligo o naghihilamos. I haven't washed my face yet kasi kakagising ko lang talaga. So yun lang guys. Bye! See you later.